Nakatakdang maghain ng supplemental counter affidavit si dating Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa Office of the Ombudsman sa Huwebes. Naka-attach ang sinumpaang salaysay mula sa 25 dating driver at security aides ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Batay kay Aide Fajardo, ang abogado ni Romualdez, nakasama rin sa isusumite ang inuulat na pagbawi ni Orly Goteza, isang dating sundalo at security aide ng CO na bumawi ng kanyang kwento tungkol sa paghahatid ng mga bagahe na puno ng pera sa dating speaker. Ayon kay Fajardo, itinanggi ng 25 dating tauhan na naghatid ng pera kay Romualdez o sinumang politiko o opisyal ng gobyerno. Sinabi rin nila na hinihikayat silang sumali sa isang grupo ng mga testigo kapalit ng pera at ang mga affidavit ay inihanda para sa kanya. Naging consistent sa pagsabi si Romualdez na nananatiling kumpiyansa ang depensa na makikita sa investigasyon na walang basehan ang mga akusasyon laban sa dating speaker.